Nope. Namutong mi mga idol kay wow mi oh. Kay panalag sa rata mag-adto sa pan ba uma. Ya. Talaga na si Ma'am Bernadette Lawas oh. Kaya ko siya diri tinawin ko na kinon. Si Ma'am Celeste Musa. Gikuhaan ko niya kuan karon mga liso ning kuan no. Si pangalan ni nga bulak. Tiwi-tiwi. Di ka sumagbalik kay mga idol kay bugnaw, hangin. Kung gusto kag butong, May mga taong bulag kahit kaya si Dato Putyukan man di ba? Asa man to si Dato Kabigon nga wala man dahil tago man. Ay, Problema ay tinatalikdan sa lamig Tuloy. sa matay hindi makita. ito ang tamo sa mga Sarap ng umaga Kabulakan. kung ika'y kiri gising. sa Ginawi ni Buna Bukit na wala. Tanghali maligaya kung ika'y may makakain. Nice kita rin. Ang gabi ay mapayapa kung mahal sa buhay ay kapiling. Kay sarap ng buhay lalo na't alam mo kung saan papunta. Gising na kaibigan ko, ganda ng buhay ay nasa Ano sayo. sa Bulacan mga idol. Ang oras daw ay ginto, Bago din Ginawi kay kinakalawang lang pag ginamit mo. Nice. Yung mga term diyan magkada gamiton ba? Magbabago, Biyahe kayo. kailan ka pa Ano tunga sa bulan? matututo? Ang lahat ng ilog sa dagat patungo, saan ang isipan at mararating mo? Kay ganda ng buhay sa mundo. Nakita mo na ba ang mga bagay na dapat mong makita? Nagawa mo na ba ang mga bagay na dapat mong ginawa? Talaga ng tali sa paa, imulat ng iyong mga mata. Kay sarap ng buhay lalo na't alam mo kung saan papunta. Kay sarap ng buhay lalo na't alam mo kung saan. May mga taong tinatalian, sariling kamay at paa. Problema ay tinatalikdan, salamin sa matay hindi makita. Kay sarap ng umaga lalo na kung ika'y gising. Tanghali maligaya kung ika'y may makakain. Ang gabi ay mapayapa kung mahal sa buhay ay kapiling. Kay sarap ng buhay lalo na't alam mo kung saan